Wala, Ayun. kapitbahay. Ano, free for all. Ang dami malunggay eh. Papaya. Hindi ka kasya, di. Kasya. Paano? Gigilid. Nako, yun ang hindi ko masya. May... Matras ka na. Tingnan mo dyan. Yan, tingnan mo yung side mirror ko. Tatanggalin naman nila yan. Kasya. Ha? Kasya. Hindi, tricycle. Mahirapan ako dito. Tingnan mo ha. Tingnan mo dun. Sige. Tingnan mo. Sige, malaki. Malaki babayaran? Oo, malaki. Sarado kila Jeff eh. Sa kaya yun? O, pwede na tayo dito. Ayun yung malaki oh. Tapos na ano oh, dalawa na yung malaki dito sa atin. Sa kaya si Jeff. Iba ka na, gano'n, deliver. Basketball tayo doon. Maglilinis ako. Tama mo Celine nga, para may kasama ka. Paglinis. Ano? Ito yung na-demanda ni Ibi, ano? Rod, yung gumawa ng bahay namin na-demanda. Ayun yung project nila, oh. Hanggang ngayon, wala na, oh. Ayun, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Kita mo? Up and down? Oh, wala na. Guguho na din. Bawal na silang gumawa dito. Ilan marinis ka pa din. Oo. Blood control no. Ito ba ka ito siya? Doon sa kabila. Ito yung clubhouse, oh. Ito din dito sa inyo? Ha? Oo, Ayun, oh. meron naman talaga. Ayan. Clubhouse. Clubhouse. Playground, kanya-kanya sila. Ayan, meron. Tsaka doon, meron din. Nasaan yung cellphone ko? O yung sa'yo na lang, matik na. Para magamit. Yung sa'yo na lang. Ano gagawin ko? Sa type mo sa pag. Waze. May Waze ka, di ba? Wala. O yung sa akin na lang. Nakita ko lang yung Santo Domingo. Okay na. Wala kayong pabibili dyan sa ano, grocery. Nakita mo yung Waze? Waze, nakita mo? San Pablo. Ito, San Pablo. Yan. Ilang kilometro? You ready? I am. 1.3. Let's go. Pwede mo na yatang i-off on data ko, di ba? Offline na. Enough mo na? Bro, nakakain na si Jacob? O, ito yung basura. Ano? Kaya natin tatapon. Oo nga, ano. In 800 meters. Turn Offline ka na?
yan, daloso yung cellphone mo, lakas yun. Tulog si Mimi. Tulog daw? Tulog. Lang yan, hirap. Ang hirap rin na isang walang puhunan niya. Sa ano? Pinatay mo na yung ano, yung delay. Si ate, walang helmet. Pero no, paano ka ang sakit sa In ulo ng 200 helmet? meters, turn left. Kasi Ano sabi mo? pag nagmumotor may helmet, ang sakit sa leeg. Sana yan, ano yan? Siyonan. Sana yan lang. Turn left. Tulog pala ko si Palaso. Wala na? Tulog din. Sino? Ayla. Hindi sanay eh. Ikaw, pagigising mo lang. Kaya na gusto ko na dito sa harap na gusto eh. Very good to eh. Tulugan ko. O yan, mag-my-day ka na, picture ka na. Pangit. Pangit? Hindi. Oh, ganda yung bata. Madadali yung sumakay sa motor eh. Hindi ko puso. Eh, malakas ang cellphone mo. Hindi pa na kung nakain mo. Tubig? Oo. Ayun. Ay, yung ano. Diretso? Ah, diretso nga.
Saan to? Domingo. Itong kalyeng ito. Ayan. Wala po. Santa Rita. Santa Clara Plaza. Pero ito na yung Santo Domingo. Dito? Oh, ito, itong kalyeng ito. Diretso lang. Saan ako gusto? Pero ito sa may switch natin. Taas. Masayang pa sa akin. May switch? Ito sa may... Ah, yung Breaker. Breaker. Breaker? Oo. Masayang pa sa akin. Nagmo-moist doon. Kailangan yun. Oo. Diretso. Diretso? Hindi. Oo, diretso lang. Sabi sa dapat pumunta sa kanila. Oo. Ayan o, diretso kita ko naman. Yan yung Santo Domingo lang. No.
agad yung ganda ng daan eh. Malubak pa na sa unahan eh. No? Oo. Nag-chat ka kay Isan. Kasi Lucas, ano papunta na tayo? Ha? Kay Lucas. Ito, magandang kalsada. Spaltado, smooth na smooth. In 800 meters, turn right. Offline ng data ko? Oo. Sige. Sa una lang pala. Yan na, pangit na naman. Ah, may house din pala. In 200 meters, turn right. Ah, fiesta may banderitas. Banderitas ni Kapitan. Turn right. Ano yun natin? Oh. Ang papo mo yan. Diretso mo yan. Papasok tayo dito.
Dito tayo dumaan na pag galing sila isang banta. Hindi ano na map ng ano, wala. Wala pa sa mapa, ano? Wala pa. Ano? Offline. Ano na? Oo, yun. Nagsasalita. Napatayin mo na. Gulo ng pagkabol nito. Tao kasi. Wala naman traffic, nag-overtake Kaya pa. nga, ang takaw kasi. Walang mga luwag na luwag ang karsada. Kaya nga, ano mo. Umaan pa ng ibang Tatai yata ang putak. Nakikipaghabulan yata. Yate. Nakakapit kayo. Ano si ate? Ito yung open na ano. Alam mo na.
naligaw tayo dati ay. Naglipa tayo, naalala mo. Ito. Ganda ng parada. Bilis natin, oh. Nakadaan na tayo ng bahay. No. Sa Kalawan, abot ka na Siyam-Siyam. Mami, no? Oo. Parang malaki. Ito, maganda ang biyahe. Ano pa sa bahay mo? Di may iwan sa tita dyan. Tapos papasundo na naman. Oo. Sabi ka dati siya, mag-grab ka na ng pauwi. Ba't ako mag-grab? Na-adjust si store. Putang ina, grabang mahal noon. Oo, sabi ni... Pwedeng mag-ban. Sabi ni Ata Tita, ba't ako mag-grab? Eh, na-adjust si store. Pwede siya Sabi ko ni... Yan. Pwedeng mag-commute. Pero yung mag-grab, puta, patay-patay ka. Hindi naman siya rin. Hindi ni... Tita, mag-grab. Ah, nagpunta ba si tita doon sa atin? Hindi, di ba? Nasama namin kagabi yan. Ah. Bigay mo sa akin yung panggas mo. Okay? Ay, nakikita ko. Oo nga, okay na. Ayan, alam ko may lusutan din dyan sa may McDo, mami. Ano naman yan? O ewan ko, di ba tayo dati? Di ba tayo dumaan dati?
nung tumigil akong nagka-laptop na nakahiga. Yung lahat ng bigat ko yun nandito. Oo, tinigil ko dyan. Hindi na masyadong Napaesen? Ayan na. Ayan na. SM? Tulog. Ayan na. SM na. Wala na nang dumadaan doon sa lupa natin. Wala nang dumadaan doon sa lupa natin. Salamat naman. Sila na mag-aayos. Yes, sir. Mami, oh, Wendy. Bago, no. May ventus na din sa complex, Daddy. Oh? Oo. Kain tayo doon minsan. May salad bar, wala? One day pa ako bukas. Soon. Baka yan ni December, magbukas na yun. Sana may salad bar uli. Yun ang masarap sa kanila eh. Salang gulay. You still can use it. O ilang ano na, baka 100%. Kita. Ha?
Ay, nakaw. Yung Solnos Bronco, di tayo kabili, no? May e-bike pa. Namnamin mo na yan, natin. San Pablo hindi na nawala traffic. Ha? Ha? Oh, Alin? kailan daw malapit na, saka pa daw natulog si AC. Napagod. With Metro ba? Ewan. Alin? Baka nabili. Welcome.
Ay, nakaw. Ano yung kinakainan natin na masarap dito? Spaghetti? Ano yun? Asperic. Oo, si tita. Ang sarap naman eh, no? Ang sarap naman. Pancit, spaghetti, chicken. Pero pa kaya yun? Oh! Si tita, hindi niya na inabot ang pandemic, no? Namatay na, no? Diba? Ganto yung kay Lino. Ganyan din yung sa akin. Mura eh, ayaw niyang bumiling marami. Mura na lang, 43 pa. Oo Kaya nga. nga, dalawa bilhin niyo. Dalakan nito sa ano, yung grabe traffic dito sa bayan. Traffic na nito, traffic. Pinalabas lahat ng galing palengke. Hindi na pinigilan. Pasingitan. Gusto pang sumulong nun.
pati jeep pala sumingin. Mako, tanga. Ay, yan na, napasukan na naman doon. Ito kasi putang ng jeep na to. Sa may traffic enforcement. Wala. Nanguhuli. Inuna yung huli. Siyempre, tanghali na eh. Basta na lang ibinalagbag. Nanguhuli doon ng enforcer? Oo. Ah, Yung si mga matanga, sumugod di alam na traffic. Eh di, gago nga rin. utang ina. Mga sirao na talaga. Eh, dapat hindi pinagbibigyan eh. Pinagbibigyan nung doon eh. Busy yung exposure eh. Sarap sigawan eh. Oh. Talaga matatraffic. Traffic doon, sumusugod yun dito. Ay, nako. Kung di ba naman mga... Tama. Na, pinatay na yung kalsadang diretso. Oh. Ayun, dali. Oh, eh, wala, na-stuck tayo dito. Utang mo. Ay, nako po, Rude. Ayun naman kasi kumilos tong van na tong nasa Oh, ay, tatanga-tanga pa. Tangan po. Ayun, yun yung enforcer. Ayun yung enforcer, kaya pala hindi sumugod. Kung walang enforcer, sugod na naman yung mga jeep doon. Biyernes pa kasi. Sabado. Hindi Sabado. Walang gayak, no? Walang kagayak-gayak. Ayan, ang Junis. Ito, yan, kalahi. Tabayan. Oh, yan, kalahi.
Kabayan ang masarap. Eh, ito na naman tayo sa maliligaw dun sa... Wala na kasi yung waiting shed. Yeah, si... Kapag nakalagpas ka kuya ng ano, kakawan na. Ayan, nasuligaw mo. Ba't kaya tinanggal yung waiting shed doon? No? $33. NCRPO ang bahagi ng Maynila dahil walang emission permit ang lokal na pamahalaan para sa mga pagsasagawa ng rally. Paalala ni Asilo, bawal ang anumang pagtitipon sa bahagi ng Menjola. Habang ang mga ay dapat mayroong permit sa rally mula sa lokal na pamahalaan at sa National Parks Development Committee. Samantalang hindi naman gumawa ng permit ang Government Government sa mga nagrarally sa People Power Dinala pa talaga natin itong Jollibee nito. Dinala pa natin. Kung wala kayong pagtatapunan, Tatapon mo.
Fiesta San Pablo, ayun oh. Tapos na. May banderitas eh, ayun oh. Kumpare ko na ba si Iking dahil inaanak ko yung ano? Ah, ganun ba yun? Hindi naman bininyagan eh, kinasal yung si Carmela. Basta nakita natin yung paboying, lampas na tayo. Ikot na tayo. Titiyakin ng Philippine movement na magiging makayapa ang kanilang pagkilos para sa pagbabago at sa paglakad sa korupsyon. Ayon kay Nico King, Nag-lomi kaya si JR. Ayan. March movement, naniniwala Birthday ni Isang eh. Sabi ni Tita, sa celebrate birthday ni Isang. Pansit, lomi, oh sarap. Lomi. alang-alang sa konstitusyon. Bilis na. 7:46. Bilis na. Gawa nung traffic dyan sa public. Ayun o, basurahan. Puno. Kita mo ng puno, nakinagdag ka pa. Ayun o, parking o. Negosyo. Bagamat salita ng trillion peso March movement, Simbahan to? Fiesta nga, sabi ko sa'yo. What did nandito yung asawa ni Alipay? Talaga naman. Tingnan mo dito. Parang may babayaran. Anong gagawin sa ano na yan? Sa kawayan? Pang-antena? Asan na yung bahay nila paring Ruel? Itong gate na to? Ito? Oo nga no, ganda no? Wala na dyan si Ruel? Tapos nangungupahan. Sa halip na may sariling bahay ngayon, nangungupahan. Nakapunta yun sa amin, Ruth ha. Ano ko sa sandali lang ako nakakapagpapagpapagpapag. Oo, may bakod na. Kaso ba? Tama, pinantay na. Pinantay daw. Singilin mo kaya itong mga to.
mapapaupahan to. Malayasin mo yan sa kinsin. Uy, si Gary ba? Wala. Laki yun. Gagawin ko nga parkingan to eh, ng ano eh, ng paupahan eh. Si Tito Tobert, ayan. Oo nga. Ay, nako. Gary ba yun? Oh. Ando sila. Nakita